Higit 2 milyong halaga ng inihinala ang shabu ang nakumpiska sa isang sospek sa ikinasang anti-illegal drug operation sa Purok 4, Barangay Lagonda at Camarines Norte alas 9:47 ng gabi nitong Lunes. Kinilala ni Police Lieutenant Colonel Errol Garchitorena Jr., hepe ng Dait Municipal Police Station ang sospek bilang si Elias Nadan, 38 anyos, residente ng Purok Mulavi, Barangay Poblacion Norte, Paracali, parehong probinsya. Nakuha mula sa kanya ang 49 na heat-seal transparent plastic sachet nang inihinala ang shabu na may bigat na mahigit kumulang 300 gramo na may street value na humigit kumulang 2,040,000 pesos. Mayroon tayong monitoring and meron tayong test buying. So ibig sabihin yan, for several occasions, yung galaw ng ating suspetsadong nakuha ay nakalista na sa amin. So meron din kaming mga pinalubog na sumusunod-sunod sa kanya from Paracali, pupunta sa ibang munisipyo, kumbaga patalon-talon siya. So nagkataon lang nung nakapag-test buy kami, yung bypass operation na ay lumipat dito sa Dait, dito nagawa yung transaction na malaki yan at nandun lahat sa kanyang bag. Yung we are praying sa amin na sana yun na yung dala-dala niya. Ayon sa hepe, ituturing nilang high-value target ang sospek. Inaalam pa ngayon kung sino ang supplier nito ng illegal na droga, ngunit ayon kay Garchitorena, tiyak niyang hindi ito galing sa Bicol Region. Sa amin po dito sa kapulisan, hindi lang po dito sa Dait, sa buong Camarines Norte at sa buong Pilipinas, patuloy po ang Philippine National Police sa pangangampanya para mabawasan po ang ating mga illegal drugs operators, mga personalities at sana matigil na ang ganitong masamang gawain. Magpapasalamat po ang PNP sa patuloy niyong pagbibigay sa amin ng magagandang informasyon at yung mga informasyon na ito ay tuloy-tuloy po namin i-verify kagaya po ng mga ibinigay ninyo sa amin na magandang resulta. Sa pagtutulungan po natin, makakamit po natin ang gusto nating maging matahimik at safe po ang ating Nasa kustodiya pa ng Dait MPS ang sospek na maharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang tatak Bicol, Regine Boy.